ilalim ng Universal Healthcare Program, nais daw ng pamahalaan na mahila ang lahat at walang maiiwan pagdating sa kalusugan. Kaya naman patuloy daw ang Philippine Health Insurance Corporation of PhilHealth sa pagpapalawig ng kanilang benefit packages para sa mga miyembro. Tara at alamin natin ang iba't ibang benepisyo na maaaring i-avail. Narito ang mga sakit o kondisyon na pwedeng ipagamot o mga treatment na maaaring gawin sa tulong ng PhilHealth. Neonatal sepsis, bronchial asthma in acute exacerbation, breast cancer, heat stroke or exhaustion, whooping cough or pertussis, pneumonia moderate risk, pneumonia high risk, outpatient anti-tuberculosis treatment, outpatient HIV/AIDS treatment, animal bite treatment, outpatient malaria package, maternity care, normal spontaneous delivery, cesarean section, newborn care, bilateral tubal ligation, appendectomy, dilatation and curettage, hysterectomy, thyroidectomy, mastectomy, outpatient hemodialysis for chronic kidney disease stage 5, acute ischemic stroke, acute hemorrhagic stroke, outpatient mental health package, dengue fever, essential hypertension, acute gastroenteritis, and typhoid fever. Nasa eGovPH app na rin ang PhilHealth. Pwedeng i-check dito ang inyong membership, contribution at iba pa. Maaari ring magamit ang PhilHealth para sa mga check-up, laboratory tests at gamot. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang konsulta o konsultasyong sulit at tama, ang preventive o primary care para sa mga miyembro. Samantala kung hindi ka pa miyembro ng PhilHealth, magparehistro lamang sa pinakamalapit na PhilHealth office sa inyong lugar. Mag-fill out ng PhilHealth member registration form at mag-submit ng birth certificate o any valid government ID. Pero magkano naman ang premium contribution na dapat bayaran ng isang miyembro? Nasa 5% ng buwan ng kita ngayong 2024. Kung sumasahod ka ng 10,000 pesos per month, 500 pesos ang iyong premium contribution. At kung 100,000 pesos naman ang iyong sahod, 5,000 pesos ang dapat ibayad. Para sa karagdagang detalye o kung kayo ay may katanungan, maaaring makipag-ugnayan sa mga sumusunod. 24/7 hotline 02-08662-2588 0998-857-2957 0968-865-4670 0917-127-5987 0917-110-9812. Maaari ring bumisita sa kanilang website www.philhealth.gov.ph. Sa Twitter, Team PhilHealth. Sa YouTube, Team PhilHealth. Facebook, PhilHealth Official and PhilHealth Region 3. O magpadala ng mensahe sa kanilang email actioncenter@philhealth.gov.ph. So kabalen, bukod sa mga benepisyong maaaring ma-avail sa PhilHealth, alam nyo ba na mayroon ding ibang paraan para makatipid? Ingatan ang katawan upang hindi magkasakit.